Magandang umaga muli sa bawat isa sa pangalan ating Panginoong Yesus at nangyayahan ko po tayong lahat ay tatayong ngayon at ang mga nasa labas po ay inaimbitahan na po natin sa loob. Praise the Lord. At atin pong aawitin bago tayong manalangin ang uh, This World Is Falling Apart. While living below Everywhere that I go, this world's trouble and pain There's murder and crime, this is the end time When people are going insane But I found the release, my heart is at peace Since the world of the arts settled in With troubles untold, my anchor will hold Jesus again and again. Everybody, oh, this world is falling apart. I'm so glad Jesus lives down in my heart. And I'm carried away in the light of today. As the world gets so dismal and dark, while there's struggles and troubles outside. Something is tearing inside of the branch The truth, amen As the world gets so dark And it all falls apart I'm glad Jesus lives down in my heart Praise the Lord Let us pray Let's bow our heads Thank you, Lord Jesus Umaga pong ito Dahil kami po ay malalakas at masisigla ngayon Kami humihinga, kami humihinga, Panginoon Kami binigyan mo, Panginoon, buhay na walang hanggan Kami, Panginoon, pinatawad mo sa aming mga sala kami nilinis mo at kami patuloy mong tinuturuan ng iyong mga salita at pinapakilala mo kung sino kami. Narito po kami, Ama, humingi ng tawad sa iyo. Kung meron man po kami nagawang, Lord, hindi karapat dapat dapat sa iyong harapan. O nagrip man namin ang iyong banala, Espiritu Santo, na sa aming puso, sa anumang pong paraan, ito'y naway ipagpatawad mo sa bawat isa sa amin. Hayaan mo kami maging karapat dapat sa iyo. Lord Jesus, sa iyong harapan na manambahan at habang kami nag-aaral ng na iyong salita. Pagpalaim po ang iyong salita na aming pong pag-uusapan ngayon at ang makikinig at ang magsasalita. We love you, Father, and we commit this Bible study into your hands. In Jesus Christ, name this is our prayer. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. God bless you. Tayong lahat ay makakaupo na. At uh, nalimutan ko anong number of slides na tayo. Something sa fig tree. yon. Praise Lord. Magandang umaga muli sa bawat isa at kung may mga kasama tayong bisita ngayon ay welcome po kayo o ang bawat isa sa pangalan ng ating Panginoong Isus. At tayo po ay nasa pagpapatuloy ng ating uh, sinimulang uh, pag-aaral nung nakaraang linggo. Ating po pinag-aaralan ay ang The End Time. At natalakay natin nung nakaraan uh, kung ano ang ang panahon na kinabibilangan natin sa panahon ngayon at ang mga salita ng Panginoon ay nagaganap Praise the Lord. At ang huli nating slides na binasa ay kung paano ang Panginoon na siyang anak na sumikat doon sa mga tao, sa mga anak ng Panginoon sa East, ay siya rin namang anak ng tao na sisikat dito sa West. Kung sino ang, ang anak ng tao o ang ating Panginoong Isus na sumikat doon sa mga Hudyo o sa mga tama Hudyo, ay siya rin namang Panginoon na siya ay sisikat sa ating mga hintil sa panahon ngayon. At dito tayo natapos, natapos sa na nakaraan. The sign of the fig tree. Okay, sige. The sign of the fig tree. Tingnan natin ang sabi ng salita ng Panginoon. Sa Matthew 12, chapter 24, verse 3, ang sabi, At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga ulibo, ay nagsilapit sa kanyang bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi. Ang ating Panginoong Isus na nakaupo doon sa bundok ng olibo. <clears throat> sabi sa kanyang mga alagad, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? Kaya tinatanong nila yung kailan ang wakas ng mundo. At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan? Salot. Ang sabi ng 32, sa puno ng igos, o sa English ay fig tree, sa puno ng igos nga ay pag-aralan ninyo ang kanyang talinghaga. Pagka nananariwa ang kanyang sanga at sumusupling ang mga dahon, ay nalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. Sa Lord. 33. Ngayon din naman kayo, pagka nakakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan nga. 34. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa magaganap ang lahat ng mga bagay na ito. Praise the Lord. So ang sinagot ng Panginoon sa kanilang mga tanong, kung kailan ang wakas, kailan ang tanda ng pagdating ng Panginoon, ay itinuro sila ng Panginoong Isus sa puno ng igos. So, tingnan natin ko anong kahulugan niya. The Bible points to Israel as the fig tree. Kahit mga patid, mga denomination, yung mga Bible scholars, alam nila na ang fig tree ay ang tinutukoy nito ay ang Israel. Sa Lord. In 1948, Israel was recognized as sovereign state for the first time since 70 AD. Bakit? Anong nangyari sa Israel? Dito natin kinuha ang source na to sa historystate.gov yung link na yan. On May 14, 1948, David Ben-Gurion, ito po isang hudyo, the head of Jewish agency proclaimed the establishment of the state of Israel. At ipinoklaim niya na simula yon ay kikilala rin ng isang bansa ang Bansang Israel. U.S. President, ang presidente ng U.S. na yon ay si Harry S. Truman, recognized the new nation on the same day. Pagka-proclaim ng Israel na sila na isang bansa, ay si Harry S. Truman ng US na presidente noong panahong yun ay kinilala ang Israel na sila ay isang ganap ng bansa muli. Bakit? Ano ba nangyari sa Israel noon? The Assyrians conquered and destroyed the northern kingdom of Israel in about 722 BC, about 2007 years ago. Sila ay dinestroy o sinakop ng mga Assyrians, itong Israel. The Babylonians destroyed Jerusalem in 586 BC, about 2,600 years ago. Nung 586 BC naman, sila ay sinakop ng mga Babylonians. Ayan ang dinanas ng Israel noon. Jerusalem and the temple were later rebuilt. Binilt nila ang Jerusalem at temple but were destroyed again, this time by the Romans noong 70 AD. Dinestroyed na naman sila ng, nino, ng, mga Romans naman sa araw na to. Kaya simula noong 70 AD ay hindi pa sila naging bansa. Kaya nung 1948 lamang mga kapatid, 1948 ay kinilala na sila bilang isang bansa. So, anong sinasabi ng Panginoon? Sabi niya, pag nakita niyo nga ang puno ng igos na siya ay nagsisimula na mag magbumunga ulit ang kanyang mga dahon, ay nalalaman niyo na malapit ang pagdating. So, mga kapatid, isa ng ganap na bansa ang Israel ngayon. Bansa na ba ang Israel ngayon? Yes. So, malapit na ba ang pagdating ng Panginoon? Sabi niya, kailangan muna magganap ang bagay na yon, bago dumating ang anak ng tao. Okay? So alam na natin kung anong panahon ang na kinabibilangan natin ngayon. Amen? The sign of the victory. The nation of Israel did not exist before except as a dispersed people throughout the nations. Hindi sila kinilalang isang bansa at sila ay nagkawatak-watak. Nung panahon yun, the soon return of the Lord could never happen if they will remain scattered throughout all the world. Hindi darating ang Panginoon kung sila ay watak-watak o hindi sila iisang bansa kasi ayun ang sabi ng Panginoon na palatandaan. Since their founding, this last generation has seen the final restoration of Jacob as her people begin to return to their promised land. Nakita natin na ang mga bayang Israel ay unti-unti nang bumalik sa kanilang bayang o sa kanilang bansa. This generation that sees Israel become a nation according to the Bible shall not pass away until all things be fulfilled. Hindi maaring dumating ang wakas hanggat hindi natin nakikita ang Israel na sila'y nabuo. So ngayon, nabuo na ang Israel. Ano pang iniintay natin ngayon? anytime ay maaari nang dumating ang ating Panginoon at dumating ang wakas ng mundong ito. Ang mundong ito ay nagsisikap sa kanyang sarili, nagpapakayaman at iniisip niyang pwede niyang sandalan ang kanyang negosyo o ang mga bagay na tinatamasa niya dito sa lupa. Pero sinabi ng Panginoon ay pwede, mawawakas ang lahat ng mga bagay na ito. Therefore, the sign of the fig tree, the sign of the fig tree putting forth its leaves, bumubunga na ang mga dahon nito, would be a sign. Ito ang magiging tanda of the second coming of Jesus. Ayan ba yung binasa natin kanina? Iyan yun. Praise the Lord. Jesus was indicating that it would be a key sign. Ayan ang pinaka tanda <clears throat> at the end of the world to awaken His Gentile elect. Nung Matthew 25, 5-6 to the awareness and consciousness of His second coming. Yung 20, Matthew 25, 5 verse 6, ito yung uh, patungkol sa sa ten virgins, yung foolish and yung wise virgins. Praise the Lord, na nag-iintay sa pagdating ng bridegroom. Sabi ng Romans 11.25-27, to 27, For I would not, brethren, that you should be ignorant of this mystery, lest you should be wise in your own conceits. <clears throat> Nais kong malaman ninyo ng na, na mga kapatid, ang sabi sa Romans, na upang hindi tayo magmalaki mag sa ating mga sarili, that blindness in part is happened to Israel. Can you say amen? Mga kapatid, kaya tayo ay dinatnan ng biyaya ngayon dahil sa Israel ay sila ay pansamang binulag, pinansamatalang binulag ng Panginoon at dahil sila ay hindi nila kinilala ang Panginoon bilang misaya, ay umalis ang biyaya sa kanila mula sa east at pumunta sa west. Kanino yon Sa mga Gentile. At nabulag ang mga Israelitang ito at tayo na naman ay binigyan ng biyaya ng Panginoon upang makita ang ating mga espiritwal na mata at makilala natin ang Panginoon. Pero kung di sila binulag ng Panginoon, mga kapatid, nasan tayo ngayon? So yan ay biyaya ng Panginoon upang hindi tayo magmalaki. Ang sabi dito, that blindness in part is happened to Israel until the fullness of the Gentiles become in. Mga kapatid, darating ang panahon na ang biyayang umalis sa Israel na lumipat sa hintil ay aalis muli sa hintil at babalik sa Israel. Praise the Lord. Ngayon, sabi, until the fullness of the Gentiles come, become in, hanggang makumpleto, hanggang mapunuan ang mga anak ng Panginoon sa hintil na kanyang tinatawag sa huling panahon. Kaya tayo ay mayroong mga mission works, kaya tayo ay nangangaral ng salita ng Panginoon upang dahil ito para sa mga binhi, hindi ito para talaga sa lahat dahil merong hindi tatanggap nito. Merong merong magbawal lang bahala nito, pero merong mga anak ng Diyos na intil na siyang tatanggap nito. Ayun ang tina target ng salita ng Panginoon. Kaya mapalad ang bawat si sa atin ngayon dahil narinig natin ang mensahe ng Panginoon at ito ay lilipat muli sa mga sa Israel. Praise the Lord. 26. And so all Israel shall be saved. At pag lumipat yung biyaya muli patungo sa Israel, at sila ay ililigtas ng Panginoon. Ano 144,000 Jews? As it is written, there shall come out of Zion the Deliverer and shall turn away ungodliness, away ungodliness from Jacob. Praise the Lord. Sila ay papalumbalik ng Panginoon. For this my covenant unto them, when I, when I shall take away their sins. Aalisin ng Panginoon ang kanilang mga kasalanan the end time messenger. Mga kapatid, yung ginawa nating pagtalakay, the end time message na nakaraan, ay introduction lamang, mga kapatid, para sa tunay na pag-aaralan natin ngayon. Dito tayo ngayon sa the end time. Nung nakaraan, the end time, ngayon naman ay end time messenger. Nakaraang end time ay pinakilala sa atin ng salita ng Panginoon kung ano ang kinabibilangan nating panahon ngayon. Kung nasa na tayo at tayo nasa dulo. Ngayon naman, sino ang isinugo sa ating panahon na mensahero sa huling panahon? According to the Bible, God's method of revealing himself to man at all junction of time or the beginning and end of major dispensations has been through his servants, kanino? The prophets. Sa lahat mga kapatid, na ginagawa ng Panginoon, junction of time sabat pagpapalit sa bawat dispensation, ang ginagamit ng Panginoon na kanyang lingkod ay walang iba kundi propeta. So important is the office of the prophet that the Bible is speak on this wise. Napakalaga ng propeta na tinatalakay o tinuturo sa atin ng Panginoon. Sabi dito ng Bible, 2 Chronicles 20, verse 20, Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe His prophets, so shall ye prosper. Sampalatayanan mo ang propeta ng Panginoon na kanyang lingkod at ikaw ay pagpapalain. Amos 3, verse 7, Surely the Lord God will do nothing but reveal it His secret unto His servants, the prophets. Sinabi ba, the bishop, na ang pare, o ang mga scholars, o ang mga doctorate degree, ang master's degree, o ang mga professional. No. Sa kanyang lingkod na mga propeta. Sa propeta lang. Hindi kung kani-kaninong mga tao. Every time that the that a messenger comes, it's always a call back to the Word. Tandaan natin yan. Pag dumating ang mensahero ng Panginoon, lagi kang tatawagin ng Panginoon, pabalik sa kanyang salita. Hindi paalis sa kanyang salita, patungo sa kanya at papaalis sa altan ng Panginoon. Pag may nagtuturo ng ganun ay, hindi yon totoong mensahero ng Panginoon. The Bible is the complete revelation of Jesus Christ. There cannot be nothing added to it or taken away from it. Hindi tayo naniniwala, mga kapatid, na dumating ang ikapitong misahero at pagkatapos sinabi, ako naman ang ikawalo ngayon at yung Old Testament and New Testament ay dinagdaga ng Third Testament at pagkatapos nilalayo ang anak ng Diyos sa ng Panginoon. It's not true, mga kapatid. Dahil ang misahero ng Panginoon ay like ibabalik sa salita ng Panginoon. Hindi sa kanyang sarili at papalayo sa salita ng Panginoon. <coughs> The only way that we can ever be sure on whether a message is right or wrong is by comparing it with the Bible. Ito ang ating urim tumim sa panahon na to, kagaya ng panahon ng Old Testament. If it's contrary to the biblical revelation, then it's wrong. Pag iyan ay contrary to, it, it's wrong. Kahit sabihin na ngayon ay nasa millennium na tayo, ngayon ay nagpalit na tayo ng katawan, tayo ay glorified body na, pero mga kapatid, hindi pa naman, hindi pa naman, hindi yon ang sinasabi ng Panginoon. Huwag kayong maniwala mga kapatid dahil wala ang ng Panginoon. Dahil ang sabi ng Panginoon, kung nasa millennium na tayo ngayon, ay yung mga leon ay maamo sa atin. Pwede nating utusan, pwede nating sakyan, pwede, nat pwede tayong lumakad kasama niya. Pero yung mga nag-aangkin na nasa, nasa millennium na sila ngayon, pag pinapasok mo naman sa kulungan ng leon, ayaw naman pumasok. Pero sinasabi, sa millennium na raw sila nagpalit na ng katawan. Pero pag pinapasok mo sa kulungan ng tigre, ayaw pa rin pumasok. Bakit? Baka inin. Pero mga kapatid, pag sa millennium, hindi na mangyari yon. Bakit? Mga kapatid, pag ikaw ay glorified body at ang, ang, ang lahat ay pinanumbalik na ng Panginoon sa original condition na ito, ayun ang tunay na kaganapan ng salita ng Panginoon. <clears throat> hindi tayo maniniwala nang wala salita ng Panginoon. If it's contrary to the biblical revelation, then it's wrong. It must be Be back to the word. Kailangan bumalik sa salita ng Panginoon. Bakit? Mga kapatid, ito ang ating absolute. Hindi natin absolute ang sino mang tao, kundi ang salita ng Panginoon. And always a calling back to the full word. <coughs> the word comes to the prophet. Amos 3.7, Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin. Tinagalog lang mga kapatid, binasag natin kanina. Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin, kundi ang Kanyang ihayag ang Kanyang lihim, sa Kanyang mga lingkod na mga... Propeta. is the Lord. <clears throat> a prophet himself is a sign. When God sends a prophet, look out for judgment follows it. Pag dumating ang propeta ng Panginoon, sinugo ng Panginoon na kayong propeta, ang kasunod nun ay judgment. Praise the Lord. It always has and it always will. Kaya napakahalaga nito mga kapatid dahil pag hindi mo, hindi mo napagkilala ang mensahero, tamang mensahero ng Panginoon pinadala sa at naghihintay ka pa ng ano pa, wala ka nang hihintayin kundi ang judgment na pala. Bakit? Hindi mo kinilala sa iyong panahon yung isinugo ng ating Panginoon. A true prophet never fails to stay right with the say it the Lord, the word of God. Hindi siya, malagi siya manatili sa salita ng ating Panginoon. Moses stayed with the word of the word of the Lord, tama ba? Nanatili si Moises sa salita ng Panginoon, hindi sa kanya sariling salita. He was assigned to Israel that their day of deliverance was at hand. Etong si Moses ay naging tanda na ang Israel ay malapit ng palayain ng Panginoon o umalis sa pagkakasakop sa kanila o pagpapahirap sa kanila ng mga Ehipto sa Egypt. And then, he was also assigned to Egypt that their end was coming dalawang makapatid. Siya ay sign si, si Moses na ang Israel ay lalaya na. Siya rin ay sign na ang Egypt ay papunta na sa kanyang sa kanyang paghatol. He was also assigned to Egypt that their end sa kanyang katapusan and was coming by the Lord. <clears throat> All prophets are predestinated. We know that gifts and calling are without repentance. Praise the Lord. God said to Jeremiah, ang sabi ng Bible kay Jeremiah, before you were even conceived in your mother's wombs, I knew you bago ka pa ipanganak, ang iyong ina ay kilala na kita, ang sabi ng Panginoon. And sanctified you and ordain you as a prophet to the nations. Ito ay predestination, mga kapatid. Predestinado na kung ikaw o ang, ang, ang lingkod na yon ay para maging propeta sa iyong panahon, sa kanyang panahon. Jesus Christ was the woman's seed as spoken from the garden of Eden. Mag, maging si, si Jesus Christ, mga kapatid, ay siya ay is yung, yung woman's seed as spoken from the Garden of Eden. Ayan ay pinag-alala natin na sa topic nating the serpent seed. John the Baptist, 712 years before he was born, Isaiah saw him and said, Nakita na siya ni Propeta Isaiah bago pa dumating si John the Baptist. Ang sabi, He's the voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord. Alam na ng Panginoon beforehand. Malinaw ba mga kapatid? Praise the Lord. Ang Diyos ang nagtatakda, hindi ang tao. Praise the Lord. Prophecy or anything else must always be according to the word. According to the word. If it isn't, then it's wrong. In order to be a prophet like Moses, he had to meet God face to face and talk with him. And another thing, what he said must come to pass or no one else would have believed him. Dapat ang mga sinasabi niya ay mangyayari. Kasi kung hindi, wala maniniwala sa kanya. Ayan ang tanda ng isang propeta. So, no man has a right to call himself a prophet until he has talked face to face with God himself. Sa Lord. God always deals with an individual messengers. O messenger. Ang Panginoon ay nakikipagdeal lamang sa isang mensahero sa isang panahon. Hindi sampu, hindi sa lahat. Mga patid, <clears throat> eto, ito na lang. Si Noah, He did in this in in the days of Noah. Ang, ang ang Panginoon mga kapatid, hindi nangusap sa lahat ng tao noong panahon ni Noah, kundi namili siya ng isang tao na kanyang lingkod at pinag-uusapan niya at yung lingkod niya ngayon ang ginagamit niya na para mangusap ng mensahe ng Panginoon. Amen ba mga kapatid? Pangalawa, he did in the days of Moses. Sa ang Panginoon ba bumababa at tinitipon yung dalawang milyon na, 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 kongregasyon at nagsasalita sa kanila? No, mga kapatid, tatawagin niya si Moses, kakausapin niya ng bukod, at pagkakausap niya kay Moses, isusugo niya kanyang mensahe, si Moses ay pupunta sa mga tao at sasabihin yung sinabi ng Panginoon. Ganon ang paraan ng ating Panginoon. Pangatlo, he did in the days of Joshua. No nawala si Moses, ginamit naman yung si Joshua. Hindi siya, oh, wala na si Moses, kausapin ko kayong lahat. No, gumagamit pa rin siya ulit ng isang tao at kinakausap niya at dad, hahayo ang tao at sasabihin niyo mensahe na galing sa Panginoon. Anong paraan ng Panginoon? He deals with an individual messenger. Praise the Lord. It's always been individual. Laging individual. Hindi congregation, hindi pang kalahatan, hindi pang yan, sa iisa at pinamahatid niya isa, sa isa at inihatid sa kanyang tunay na mga anak. The elected or predestinated people just followed God, God's vindicated servant for their age. Mga kapatid, yung tunay na mga pinili at anak ng Panginoon, malalaman nila at papakinggan nila ang tinig ng mensahero sa kanilang panahon. Bakit? Alam nila, iyon ay mensahe ng Panginoon para sa kanilang panahon. The Lord. So it must be today. Kung ganun noon, yung paraan ng Panginoon ay ganun pa rin ang paraan ng Panginoon sa atin ngayon. Praise the Lord. <coughs> no major event in the plan of God has been without a witness to that impending event. In the days of flood, God sent forth the prophet Noah with a message to warn uh, and and uh, prepare the people. Sinugo niya si Noah upang bigyan ng warning ang mga tao at bigyan ng mensahe si Noah. Anong mensahe ng ni Noah, mga kapatid? Uulan, babaha, sumakay kayo sa arko. Uulan, babaha, sumakay kayo sa arko. Ay the Lord. Ayun ang mensahe ni Noah. Parang mensahe natin ngayon, ang ating arko ay ang ating Panginoong Heso Kristo na tayo pinababalik sa salita ng Panginoon. Ay, In the time of Exodus, God sent prophet Moses with signs, merong mga merong mga wonders, merong mga himala, and a message, merong ulit mensahe para sa kanilang paglaya. Mensahero at merong mensahe para sa mga anak ng Panginoon. In the days of Israel's backsliding, God sent the prophet Elijah with warnings may warning, may judgments, may judgment and a message of repentance. May mensahe pa rin, mensahe ng pagsisisi at panumbalik sa ating Panginoon. In the days of first coming of Jesus, nung dumating si Jesus, God sent forth the prophet, sino? John the Baptist with the word. Merong salita ng Panginoon, merong mensahe to forerun and introduce Jesus Christ to that generation upang sila magsisi at upang i-forerun ang pagdating at introduce ang pagdating ng ating Panginoong Sokristo sa kanilang panahon. Kung gaya ng sa kanilang panahon, ay gayon din sa ating panahon. Hindi nagbabago ang Panginoon. The sign is unique doon sa propeta. And this true sign is the most overlooked and misunderstood of all signs. Pag itong signs na ito ay very unique, subalit ito ay laging nakakaligtaan ng mga tao o ng mga religious people sa kanilang mga panahon. What is the sign? Ano ang tandang iyon? Ito ay tanda. It is the sign of the prophet. Anong sign ng Panginoon? Propeta bago ang wakas. As Melchizedek had appeared to Abraham, to Abraham before the the fire fell on Sodom and told him what his wife Sarah was thinking in the tent behind him, and just as Jesus Christ had revealed the sin of the woman at the well whom he had no knowledge of, Brother Branham told us many times that the discernment of the secrets of men's heart was the true sign of the Messiah. Kung paano si Melchizedek nalalaman niya bakit tumawa si Sarah? Nalalaman niya laman nalalaman niya laman ng puso ng tao. At nung pagdating ng, uh, at gayon din ang sinasabi ni Brother Branham sa atin na ang discernment of the secrets of the heart ay ayan ang tunay na tanda ng isang Messiah. The same thing that Jesus did when here, when, when here on earth and would be the last sign that the gentle church would receive the one of Christ's return before the oncoming judgment. Church activity and even healing of the sick will, will continue. Mm -hmm. na will continue, but the last sign had been given. Praise the Lord. Ano, ano ang huling tanda, mga kapatid? Ang discernment of secrets of men's heart. Ayan ang ginawa ng ating propeta. Ginamit ng Panginoon ang ating propeta upang alamin, malaman ang laman ng puso ng tao. Praise the Lord. Ayan ang huling tanda. <clears throat> Restore the fullness of the, in this age, the Lord through His prophet, messenger will, ano ang gagawin ito nang huling mensahero sa huling panahon? Restore the fullness of the word of God to the people, taking out what man put in and putting back what man took out. Ibabalik ng Panginoon yung mga inalis ng mga unang relihiyon sa salita ng Panginoon, praise the Lord, at yung mga dinagdag naman ay aalisin ng Panginoon, praise the Lord. <clears throat> Idadagdag yung inalis, aalisin yung dinagdag. Call the elect. Ang gagawin pa ng messenger, called the elect predestinated seed of God to come out from among the systems of man's man-made religion. Bakit? Ang mga ang mga iglesia ngayon, mga kapatid, ang mga reliyon ngayon ay ginagather ang mga ang mga member dito sa kanilang iglesia. Kung ano ang sabihin namin ay inyong susundin. Pag hindi kayo sumunod ay ititiwalag kayo. Hindi ganoon mga kapatid. Kung ano sinabi ng Panginoon ay yun ang susundin. Hindi ko ano sinabi ng tao. Sinabi ni Paul na follow me as I follow Christ. Yes. Pero kung sinasabi nila ay wala sa salita ng Panginoon, ang susundin natin ay ang salita ng Panginoon. Hindi kung ano sinasabi ng malalaking reliyon o ng isang reliyon. Finish the mystery of God. The mystery things and mysteries which other messengers proved through the centuries is revealed and made plain through the ministry and message of the end time, end time prophet messenger. Praise the Lord. Itatapusin ito ang hiwaga sa ating sa huling panahon. Praise the Lord. <coughs> Ano pang gagawin ng messenger sa huling panahon? Make an end time, make an end of the dispensation of grace to the Gentile world. Next, declare the day of vengeance of our God. the Lord. Introduce through the revealed word the earthly bride to her heavenly bridegroom, the Lord Jesus Christ. Ang magiging ginawa ng propeta sa huling panahon, i-introduce tayo, tayong nobya ng Panginoon kanino? Sa ating Panginoon na siyang ating nobyo. Weekend to the bride of Christ, the reality of the second coming, the rapture, and the resurrection. Ipapakita at gagawing makatotohanan sa mga anak ng Panginoon ang pagdating ng Panginoon, ang rapture, at ang ating pagpapalit ng ating katawan. Ayan ang gagawin ng messenger. A prophet to the Gentiles. Siguro, tatapusin ko rito mga kapatid. Narito, Malakay 4, 5, 6. Narito, akin susuguin sa inyo. Medyo nawawala na ng baterya. Ito. Narito aking susuguin sa inyo si Elias na propeta bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon. Ano? Isusugo ng Panginoon ang kanyang lingkod na si Elias bago dumating ang kakilakilabot dakilang araw ng ating Panginoon. Six. At kanyang pagbabaliking loob ang puso ng mga ama sa anak. Take note mga kapatid. pagbabaliking, pagbabaliking loob ang mga puso ng ama sa kanyang mga anak, Dalawa to mga kapatid. At ang pangalawa ay ang puso ng mga anak sa kanilang mga magulang. Baka ako'y dumating at saktan ko ang lupa ng sumpa. Sa English, English natin yung verse 6. And he shall turn the hearts of the fathers to the children. Second, and the heart of the children to the fathers, lest I come and smite the earth with a curse. Baka dumating ko, baka dumating ako at saktan ko ang lupa ng sumpa. In Luke 17, 1.17, we can identify that the first part of Malachi 4.6 is reference to John the Baptist. Yung unang sinasabi dito, mga kapatid, eto, unang part, and he shall turn the hearts of the fathers to the children. Ang sabi dito ay, sa Luke 1.17, ma-identify natin na ito ay tumutukoy kay John the Baptist. Basahin natin yung Luke 1.17. Bago yun, ay basahin mo natin yung 13. Tatapos sinabi sa kanya, listen mga kapatid, tatapusin natin sa gantong pag-aaral. Datapot sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot, sa Sakaryas. Sino to? Si Sakaryas ay tatay ni Juan Bautista. Huwag kang matakot, sa Sakaryas, pagkat dininig ang daing mo at ang asawa mong si Elizabeth. Ito naman ang nanay ni John the Baptist. Mga siya, mga ay ma, si Elizabeth ay manganak sa iyo ng isang anak na lalaki at tatawagin mong Juan ang kanyang pangalan. Nakahula na yung pagpapanganak kay Juan. Lampasan natin yung ibang talata. Punta tayo sa 17. At siya ilalakad sa unahan ng kanyang mukha na may espirito at kapangyarihan nino ni Elias. Anong sabi doon sa Malakay 4? 5? O 5? 6? 4? 6? Ayan ang sabi. Espiritu ni Elias, Upang pagbabalikin loob ang mga puso ng mga ama sa mga anak. Ayan ba yung sinabi doon sa Malakay 6? Praise the Lord. <coughs> At ang mga subayil ay magsisilakan sa karunungan ng mga matuwid upang ipaglaan ang Panginoon ng isang bayang nahanda. So ito ay tumutukoy kay John the Baptist. Malinaw ba yung unang part? ay Next. <coughs> Note, walang sinabi ang anghel na tungkol kay John the Baptist na kanyang pagbabaliking loob ang puso ng mga anak sa mga magulang. Ang sinabi patungkol kay John the Baptist, pabalikin ang mga puso ng mga magulang patungo sa mga anak. Bakit, mga patid? Kanino napapatungkol itong pagbabalik ng loob ng mga anak patungo naman sa magulang? Ito ay nakalaan para sa Elijah Ministry sa ating panahon. Bakit? <clears throat> Ang sabi ng, ng, ng Panginoon in Matthew 17.10, And his disciple asked him, saying, Why then say the scribes that Elias must first come? Ah, Panginoon, ah, kanina sabi mo rin sa mga iskriba, darating mo na si Elias. Ah, P pwede ba explain sa amin yan, Panginoon? Jesus explained the mystery of Malachi 4.6 as two comings of Elijah. Jesus said, Elijah, Elias truly shall first come. Yes, darating muna si Elijah. Sino yon? Future tense na Elijah. And restore all things. Nirestore ba ni John the Baptist ang lahat ng mga bagay? Hindi, mga kapatid. John didn't restore all things. He was commissioned to forerun, introduce repentance, at introduce ang mensahero o Messiah sa panahon niya i-introduce niya si Jesus Christ. Pero hindi niya ni-restore ang lahat ng bagay. So, hindi siya ang pinatutungkulan ng Messiah na darating na i-restore -re ang lahat ng bagay. Jesus definitely spoke of future Messiah or future Elijah ministry to bring the complete restoration of all things. John declared himself to be, I am the voice of one crying in the wilderness. Make straight the way of the Lord. Ayan ang sabi ni John. As Jesus continued, but I say unto you, that Elias is come already. O, oh, dumating na si Elias. Sabi niya, darating muna si Elias. Pero sabi niya, dumating na si Elias. Sino titukoy niya? Si John the Baptist, na may espiritu ni Elias, ay dumating na. Present John, present tense John, and they knew him not, but have done unto him whatsoever they listed. Hindi na nila pagkilala at ginawa na nila sa kanila yung gusto nilang gawin. Pinatay nila si Juan. Then disciples understood that he spake unto them of John the Baptist. Ah, si John pala yun. Alam na mga disipulo. Praise <clears throat> the Lord. So, the minister of William Branham is the fulfillment of the coming of the Spirit of Elijah that was to precede the second coming of Christ, which is to restore the hearts of the children back to the teachings of the Apostolic Father. Mga kapatid, ang unang part ng, ng Malakay 4, Praise the Lord. Ang unang part ng Malakay 4, 5 and 6 ay walang iba kundi si John. Praise the Lord. Hindi ko na mabalik. Yan. And he shall turn the heart of the father to the children. Iyan ay ginanap po ni, ni John the Baptist. Ang sabi ng look ng binasa natin. And the heart of the children back to their fathers, mga kapatid. Ayan po ay ginampanan ng ating kapatid na walang iba kundi si Brother Branham. Mga kapatid, kung lulubin ng Panginoon ay atin po yung itutuloy sa susunod na linggo ang ating pag-aaral ng Salta ng Panginoon. Palakpakan natin ng Panginoon. Praise the Lord. At tayo pong lahat ngayon ay yuyuko at tayo ay mananalangin sa ating panginoon maraming salamat po panginoon at sa pagsama mo sa amin sa munting uh Bible study na ito, Panginoon. At hayaan mo, Panginoon, sa pamagitan ng aming pag-aaral, ay mapagkilala na namin, Panginoon, kung ano ang aming kinabubuhay na panahon ngayon at sino ang sinugo mo sa amin. At ang mahalaga, Panginoon, ay ang mensahe ng dala ng iyong sinugo, Panginoon. At ang mensahe na dala niya, Panginoon, ay walang iba kundi ikaw, Panginoon. Salamat po, Panginoon, pagpalaim mo ang aking mga patid at ang buo namin gawain niyan. Jesus Christ, in prayer, everybody says, Amen. God bless you, mga patid. God bless you. Amen. Pinagpala ba tayo ng Panginoon sa kanyang Bible study ngayon? At salamat tayo